and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell para maging updated ka sa mga videos ko. So guys, kung napapansin nyo na may mga banner tayo dito, it's because today is my birthday! So ang gagawin natin ngayon ay mag-haul tayo ng mga nabili ko sa Shopee, mga sale ng 11/11, diba? Baka meron din sa inyong mga napa-order dahil nga sale. At meron tayo ditong 9 items. First na nabili namin sa Shopee ay itong aloe vera gel na 55 pesos lang. Ayan. By the way, lahat to ay under 100 pesos. Lahat ng ipapakita ko. Next ay itong Taiwan lashes. Ayan, ganyan siya. False lashes na 35 pesos. And then next na meron dito ay itong mga face mask. Meron tayong 5 piraso dito na may iba't ibang flavor. Tapos itong mga face mask na 5 pesos lang yung isa. Bali 25. Dalawang olive, dalawang honey, tsaka isang cucumber. Ayan. And then, meron din tayo ditong aloe vera na lipstick. Ganyan. Para lang siyang, lip gloss. Ayan, ganyan siya kahaba. Tapos, para siyang magic lipstick. Na pagka nilagay mo siya sa lips, nagko-color pink siya. After. And then, itong blush. Clay blush na may 10 grams. In the shade Autumn. Ayan, ganyan yung kulay niya. Ayan, ganyan. Pwede siyang i-blush, pwede rin siyang gamiting eyeshadow, at pwede rin siguro siya sa lips. Itong clay blush. 15 pesos lang tong clay blush na to. Next ay Fit Me Foundation, na nabili ko siya ng 55 pesos lang din, na hindi ako sure kung original ba to o fake. Basta naka-sale kasi, diba? Kaya super mura. Tapos yung tunay niyang price, nasa 200 and above. Parang ganon. Yung shade pala ng foundation na to ay 220. Ayan. Mamaya gagamitin ko sila. And then, itong O.TWO.O na concealer. In the shade number 2. Ganito yung itsura niya. Yan, ganyan. And then next ay itong Lameila na loose powder. Ito ay in the shade number 2 din. Yan, ganyan siya. Ayan. Nakasarado pa siya eh. Ito ay 65 pesos. Sa Shopee to lahat ha. Tapos last ay itong Lameila eyeshadow palette. Ayan. Number 5 siya. Ito yung set ng number 5. Ayan. Meron pa siyang Ayan. Ganyan siya. Ayan. Ganyan yung itsura niya inside. Shade ba to? Tanggalin ko na nga to. Ayan. Ganyan yung mga shades niya. Tapos may sponge applicator dito. And then mag-proceed na tayo sa makeup. So, first, gagamitin ko ay itong aloe vera gel. Magmo-moisturizer muna tayo. And then, next natin ay ito ng foundation ng Fit Me. In the shade 220, 55 pesos sa Shopee. So, dahil ayaw niyang mataktak, kumuha na lang ako, yan, ng ganyan karami. So, sana ka-shade ko siya. Oh, in fairness, ka-shade ko siya.
And then, next na natin tong concealer ng O.TWO.O. Ito ay nabili ko lang siya ng 38 pesos. Ayan. In the shade number 2 to ha. Ayan. Ganyan naman yung itsura niya. And then, next, gagamitin ko tong loose powder ng Lameila para sa under eye. Ayan. Ganyan kaputi yung shade number 2 na loose powder ng Lameila. Dahil walang pangkilay, gagamitin ko yung pangkilay ko. Ito na lang gagamitin ko tong Kylie na pangkilay. Next ay mag-eyeshadow na tayo gamit tong Lameila. 62 pesos lang to. And then, gagamitin ko muna ng shade eye. Ito. And then, next. Yan. Next ay, itong shade na to. Ito yung kanina. Ito naman yung shade ngayon. And then, next, gusto ko maglagay nung itong color orange sa banda dito. And then, gagamitin ko tong shade na to para dito. And then, itong kulay na to ulit para sa under eye. And then, maglalagay ako ng pink na shimmer dito sa under eye. Malapit dito sa inner corner. Next ay eyeliner, liquid eyeliner. Dahil wala akong nabiling eyeliner, gagamitin ko yung akin. And then, next natin ay lashes. Ito, nagagamitin ko na tong Taiwan lashes. Ito ay number 219. Curly ko muna yung lashes ko bago ko ikabit yung false lashes. Dahil wala rin akong nabiling mascara, kaya itong mascara ko na lang din yung gagamitin ko. And next, gagamitin ko na tong clay blush in the shade Autumn. So, napipil ko lang sa kanya na medyo malagkit siya. Pero blendable siya kahit at the top of the powder. Kasi diba nag-powder na ako kanina. Pero blendable pa rin siya. Yun nga lang malagkit. Ayan, siniset ko lang ulit siya ng powder kasi nga malagkit. Contour ko lang yung nose tsaka yung face ko gamit tong Careline shadow palette ng Slumber Party. Ayan. Ako talaga yung lashes. Next ay ang ating lips. Try kong gamitin tong Aloe Vera na lipstick.
Ayun na, diba? Nagkulay pink na siya. Then, lalagyan ko siya nito sa loob. Sa inner part ng lips. Diyan. Gamit lang din ako ng lip brush sa pag-apply. So, isiset ko lang yung buong mukha ko gamit tong Crayons Pressed Powder. So, ayan guys. Tapos na ang ating makeup look and I'll be back. So, ayun guys. This is the final look. So, ang ginawa ko lang, nagkulot lang ako, then naglagay lang ako ng highlighter, and nagpalit na ako ng lashes, kasi ang pangit ng false eyelashes. Sa lahat ng nabili ko, yun yung hindi ako na-satisfy. Itong sa lashes. So, yun lang. Thanks for watching, guys. Bye!